sa kabuluhan. Welcome to Master's Dragon Peak. Ang barko nasa bukid. Dali, kuyo. Masuway tagsakay sa barko nga nasa bukid. Mandal mo kami. Wala, nangatka ko sa bukid ang kon. Ang shell, ang barko. Oh, dako kay shell. Nakipagkita mo. Dragon fruit nga hilaw. Ipagkitahan. Dragon fruit nga hilaw. Ma-refresh yung auto nga nagagura. So, dun sa bukid. Mansay pa mo. Ito naman ako sa barko nga nasa bukid na sila'y CR, na sila'y tindahan, na sila'y kusina, og na po sila'y munabela, og na po sila'y gripo di ay, og na po sila'y extinguisher, fire extinguisher, og kaning nindot kayo ang view sa taas. Og syempre, di mawala ang safety first, samtang nagabiyahe, charot, samtang nagalawig sa kabukiran. Nagdiwa po nilang barko kay dakan kayo og mga PC, wa ko kabaon sa mga PC, basin siguro og simba ka mga daghag kanang bawd charot, nakay kagunitan. Napon na sila nakabutang og asa imong saktong destinasyon, basta ayaw lang sa EX joke ra asa kay imo igor kang gisag-sag sa imong X charot. Enjoy na lang yung pagtanaw sa mga sa view kay nindot ka adyo. Masulit yun mo ang entrance nga tag 100 per head kay nindot kayo ang view sa taas. Ni paghuman kay amo nang gisulit gyud as in charot. Salamat sa pagtanaw, bye.